Hi guys! Welcome to my new video. This time pupunta tayo sa Lusail. And first time ko lang din na pupunta sa Tayfan and Glass Bridge. Ito ay nakita ko sa isang kaibigan ko na pumunta doon sa Glass Bridge na ito. Kaya nagtanong ako and now pupuntahan din natin to para ma-explore din naman. Tara na guys! Gandang araw! Bagong video na naman po ang aking hatid para sa inyong lahat. But before anything else, a big shout out muna sa ating isa sa mga Facebook friend natin na si Guaps G. Alam niyo ba guys, na sa kanya ko nakita itong lugar na ito. I mean sa kanyang Facebook kasi nga doon siya pumunta nung nag-day off siya. Kaya nung nakita ko ay dali-dali naman ako nag-comment sa kanyang post. Buti na lang at nag-reply siya. Kaya sabi ko naman kay Jay na dito kami pupunta sa susunod. Kaya heto na nga guys, sama-sama tayong mamamasyal. At salamat din sa konting information na binigay ni Guaps. Pero alam niyo ba rin guys na bago din kami pumunta dito ay nag-search muna kami sa internet. Tinignan namin yung mga images or mga pictures pati na rin yung mga reviews. Ito nga nadaanan din namin si Kuya from Talabat na nagde-deliver ng pagkain. Ingat po kayo lagi. Ang unang plano namin ni Jay ay pupunta kami dito nga sa Lusail by 1 or 2 o'clock in the afternoon. Dahil nga na-late na kami natulog at late din kami nagising, heto nga at pumatak na ng alas 5. Pansin niyo naman guys na palubog na ang araw. At nagsabi din pala kami sa mga friendship namin kung sila ay sasama. Pero lahat ay busy kasi nga walang pasok. Kaya ang ending kami na lang talaga ni Jeremy ang lumakad. Ang rota natin guys ay papunta tayo ng Lusail. Na siguradong mamamangha kayo sa mga istruktura na mga pinatayo dito. Kung sa naglalakihan, mapapawaw ka rin talaga sa mga architectural design nito. Kung dito ka sa Lusail or sadya mo talagang i-visit ang lugar na ito is talagang satisfying. Paano ba naman kasi tingin mo pa lang na sa mga building na naglalakihan, mapapawaw ka na. At syempre tulad din ng mga ibang lugar, ang Lusail din is marami din silang mga beautiful places na swak sa mga turista. Kung dati ang Doha ay isa sa mga tourist destination, well, Lusail is a must visit place na rin guys. Kasi napaka highly developed na rin ang lugar na ito. At heto pa ha, pag pumunta ka pala ng Lusail guys is madadaanan mo ang Katara if you want to go there. And of course, ang The Pearl. So ayan, sama-sama tayo guys na mag-road trip at makikita nyo yung mga sinasabi ko na iba't ibang klaseng mga buildings at nagagandahan talaga. Bago tayo makarating sa ating paruroonan, nandito na tayo sa ating destination. At heto na nga at natingin na kami ng mga available parking space. Kaya mo yan mahal. Ano? Isang parking area. Mahal, sakto lang. Time check, it's past 6 p.m. So, heto na ang kaganapan ngayon guys. Buti na lang at napakaganda yung weather ngayon. Hindi mainit, hindi malamig, katamtaman lang ba. Ayoko kasi rin ng humid guys. Tapos, heto nga at nakapag-parking na kami. First time lang namin na mag-away or makapunta sa area na to. Ang Lusail hindi na rin bago sa akin. I've been to Lusail Boulevard, Lusail Stadium, and a lot more. Pero sa area na to guys is first time namin. Or kung gusto mo rin umikot-ikot. Dito muna tayo mahal. Ang cute oh, pupunta doon. Or pwede kayo muna bumaba dito. Yan, may 3 hagdanan. Grabe, napakaluwag naman talaga ang pasyalan na ito. Nung una guys, hindi namin alam kung saan kami dadako or bababa papunta dun sa may Glass Bridge. It's a perfect place para sa mga photoshoot. Kasi ngayon guys, nakikita nyo, may naabutan kami may mga nagpo-photoshoot dyan. At ang person, nauna na at hindi naman halata na excited. Nung una, sabi ko nga sa kanya, ikaw na lang talaga ang magsilbing videographer ko. Pero talaga, wala tayong maaasahan sa lalaking yan, oh. Kaya nauna na siya, oh. Kaya ako naman, for the flex na naman pagbumuka ko, oh. Feeling ko nga parang baliktad. Parang ako na talaga ang nagsilbing videographer na kasi siya naman ang binibideo ko.
Hindi ko alam kung saan tutungo ang person. Kaya hayaan nyo na lang siya guys. Magkita na lang kami kung saan-saan. Diba? Tatawag na lang siya guys kung magmimit na kami or saan banda na ako. Ganun. Madalas nga guys, ganyan ang eksena. Kung kami ay namamasyal na, kanya-kanya na ang lakad. Bahala na ako sa buhay ko. Ganun. At kung nagsawa na siya, that's the time matatawag na siya na uwi na daw kami. Wala talagang hostisya guys. Kasi pagkatapos niyang magsawa, malibot na yung yung gusto niyang tignan. Samantalang ako, hindi ko pa nga napupuntahan yung mga pinuntahan niya. Na uwi na daw kami. Kaya minsan nakakabad trip din. Kaya sabi ko nga sa kanya na mag-antay ka dyan. Di pa nga ako nakakalibot. Di pa nga ako nakakapag-video sa mga pinuntahan mo. Tapos uuwi na. Na-unfair talaga yun. Kaya ang person, wala siya magawa. Kundi hintayin na lang ako. Diyan muna siya ba sa tabi-tabi. Buti ka mo sa mga oras na to o sa gabing ito guys ay hindi masyadong matao. Kumbaga, kunti lang ba. Na makakakilos ka na maayos. Pwede kang mag-posing-posing dyan for the future, for the video, ganun. Walang melon amoy dyan. At yan talaga ang iniiwasan ko. Mahirap na naman magkaroon ng allergy rhinitis pag naiaamoy ako. At habang patuloy ako sa paglalakad at pagbi-video, wala na ako nadaanan guys na hindi nakuha ng picture or video. Paano naman kasi guys, napakaganda talaga ang lugar na ito. Napaka-breathtaking ang view. Yan makikita mo yung dalawang tower na yan. Actually, 4 nga yan. Kung malayuan, parang 2 lang ang nakikita mo. Kung nakita mo na yan guys, yan yung hudyat na nasa Blue Sail Boulevard ka na. This is another perfect place to unwind. Banding with friends and families. Pwede ka rin dito makipag-aybulan. Ang lugar na ito ay sadyang may kalayuan. Kaya kung may sasakyan ka, for the go. Pero pag Uber ka, kailangan mo na maraming kasama para hati-hati kayo sa bayad sa taxi. And this is it, Pansit na. Welcome to Glass Bridge. Itong dinadaanan ko ay Glass Bridge na nga guys. Nung una is natatakot pa akong umaapak-apak dyan. Kaya tignan mo ang person, dahan-dahan. Malay mo, baka lumusot tayo sa baba. Sa moment na to, hindi ko na alam kung nasaan na si Jay na. Bahala na siya sa buhay niya guys, matanda na rin siya. Kaya ako naman minumoment-moment ko na rin ang pag-video nito. Kuha yung mga tower dyan na nagagandahan. At nung nakarating na ako ng dulo, heto nga at may nakita pa akong lovebirds na visit ng kakapicture nila. Mapapasana all ka na lang talaga. Pero si Jeremy na, huwag mo na lang asahan yun guys. So lakad-lakad tayo ulit, dahan-dahan, baka mahulog tayo. Ikot pala ito guys, pwede kang bumaba at paakyat. Nagulat ako guys habang naglalakad ako, nagpakita na talaga ang person. At nung nagkita kami guys, sabi ko sa kanya na i-video mo ako para magkaroon naman ako ng souvenir dito. Na, ang ginawa niya, saglit lang pala sa akin at yan naman talaga ang tinutukan. Kaya sabi ko sa kanya, na, isa pa. Kaya ang ginawa niya ayan, kunti na naman sa akin. Tapos umikot na naman ang camera. Kaya sinabihan ko ulit siya na i-video mo ulit ako at pupunta ako doon sa may glass na yan para mag-upo-upo ba, ganyan, mag-post-post ba. Walang nagawa ang person, kundi pumayag na lang sa akin. May paano man, mainis man ako sa kanya. Nung pumasok nga ito, tingnan mo ang ginawa ko guys. Tinisting ko pa talaga kung matibay ba ang glass bridge. At sabi ko, matibay nga, makaupo nga dito. At posing-posing man ako dito yan guys. Kunting tuktok pa. Tapos nung nagsawa, tumayo na ako. Eto, pagkatapos namin sa taas, ay pababa na kami ni Jay. Ayan, sabi ko nga sa inyo guys, na lahat ng spot dito ay may nagbi-video or nagtitake ng picture. At syempre, hindi naman ako pahuhuli niyan. Yun nga lang kasi si Jay. Kailangan papilitin ba? Eto pa. Lahat ng mga pumunta dito ay hindi makakapayag na walang souvenir photo. At dito, hinahabol ko na naman si Jay kasi nauna na naman talaga siya. Eto nga, at for the video, at may nakunan pa talaga ako na lovebird sa likod ko. Ang sabi pa nga nila dyan guys, nice video daw. Grabe sa dami ng pinuntahan mo or pinasyalan mo dito sa may glass bridges, parang hindi nakakapagod. Paano na naman kasi, ang sarap-sarap talaga ng hangin. Ito nga, sinabihan ko na naman si Jay na pababa na tayo, kuhanan mo ako ng video. Buti na lang talaga pumayag din ng person, kaya kita nyo guys, pakinggan nyo guys kung gaano kalalim ang sign ni Jeremy. Ayun lang, napagod na agad. Ano ba yan? At dito sa may glass bridge, kung sawa na kayo doon, pwede kayong pumunta dito malapit sa dagat. May mga bleacher or hagdanan din dyan na pwede nyong upuan guys. Kaya nga pala guys, di ba sabi ko sa inyo guys na nagbasa ako ng review dito. So yun nga lang at wala talaga silang cafeteria or mga toilet. At dahil ihing-ihi na ang mga person at nagtanong pa kami sa guard kung may CR sila, sabi is wala. Kaya sabi ni Jay, tara na at punta na lang tayo kung saan may CR. So yun lang talaga guys, ang hindi kagandahan dito. Kaya kapag bumunta kayo dito, wag na kayo mag-inom-inom na marami ba? Dahil pag kayo ay tinawag ng kalikasan, nako, mahirapan kayo dahil walang CR talaga dito. At ayun na nga, tinanong na sa akin si Jay kung saan daw yung next na pupuntahan namin. Ang sabi ko sa kanya, punta tayo sa area kung saan mayroon doon I Love Lusail. Dahil honestly speaking guys, ilang beses na rin akong
punta doon, pero hindi naman ako nag-stop doon, parang pahapyaw lang ba ganun, pero gustong-gusto ko talaga siyang puntahan at i-video yung fountain na nasa likod niya at saka kumuha na rin ng souvenir photo doon sa may I Love Lucille. Kaya yung nga ang pupuntahan namin guys. Si Jeremy first time lang din niya talaga na magawi doon. At andito na nga kami sa I Love Lucille. Ang gusto ko sana guys ay bumaba dyan. Yun nga lang kasi dahil first time niya na magawi rito is hindi niya alam kung saan niya ipapark ang sasakyan. At ang nangyari, umikot na lang kami guys at yan na lang ang nakunan kong video. Dahil ganun nga ang nangyari, kaya sabi ni Jay, sana yung next na pupuntahan natin. Kaya sabi ko, sa city center na lang tayo dahil total ihing-ihi naman tayong pareho ba? So heto na nga, nakarating na kami dito sa my city center. At buti na lang talaga at agad-agad kami nakakuha ng available na parking space. Iwan muna natin si 25 dyan at tara na sa loob ng mall. Na lang talaga nakakuha tayo ng malapit na parking space doon sa may entrance. Hindi ko na pala nakuha na ng video na nung pumasok kami guys is pumunta kami sa may Toyota showroom. So one final look para sa aming bibilhin ng sasakyan na si Velus. At nung nagutom na mga person ay heto nagtungo na kami sa may food court. At dahil nag-crave na ako ng spaghetti at pumunta na ako sa Jollibee, o diba? Di talaga ako nagsasawa-sawa dito guys. At sa pagkain, kanya-kanya kami ni Jay kung ano ang cravings mo, kung ano yung gusto mong kainin for the go. Kaya naman si ako ay nagtungo na naman ako sa may Jollibee counter para bumili ng 2 pirasong chicken, tapos spaghetti. Si Jay naman as usual, walang kamatayan na Thai food, kaya dun na siya pumila ulit. Heto nga, dumating na ang kanyang in-order. So ang in-order para niyan is walang kamatayan na seafood fried rice. So sa seafood fried rice niya, yan pa lang guys is mabubusog ka na talaga. Tapos itong favorite namin na fishball. And fast forward, heto nga at pauwi na kami guys. Maraming salamat sa pagsama muli sa amin sa aming pamamasyal doon sa my glass bridge. At sana nagustuhan niyo ang video na to. Pa-thumbs up naman po guys. Hanggang sa susunod na video. Bye!